Good day, luxury bag lovers out there! For today's video ay papakita ko ang before and after ng Louis Vuitton Never Full na kailangan palitan ng batseta. Kung may bag po kayo na kailangan ng tapat at kalidad na restoration, maaari po kaming tawagan sa number na ito. O kaya'y bumisita sa aming shop o mag-message sa aming Facebook page. Narito na po ang after ng Louis Vuitton Never Full matapos po palitan ng batseta. Maraming salamat po sa aming customer sa patuloy na pagtitiwala sa nag-iisang King Bags Restoration. Yun lamang po, salamat!